Ang sarap. I-try nyo to. Sa recipe na ito, gumamit ako ng bimoli cooking oil para sa extra crispy texture ng ating potato cheese balls. Alam mo bang ang bimoli cooking oil ay with vitamin A na, cholesterol-free at mayaman sa omega-6 and 9. Ito rin nagawa sa pure palm oil. Kaya naman mas nakakatiyak ako na mas masarap at healthy ang pagkain na niluluto ko. Perfect for everyday meals. Kaya naman subukan mo na ang recipe na ito gamit ang bimoli cooking oil. Kaya naman kung nag-crave ka ng something crunchy and cheesy, subukan na ang potato cheese balls recipe. Madali lang itong gawin at perfect para sa merienda o appetizer. At syempre, huwag kalimutang gumamit ng bimoli cooking oil para mas lalong crispy. Sarap. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!